So yung mga kaibigan, kumuha kami ng lambat kasi yung nakita namin na yung mga isda, titirahin namin ngayong gabi. Kaya kumuha kami ng lambat. Sana mahuli natin. Ayan. Kumuha tayo ng ready natin ng lambat. Ayan, kasama natin. Karga natin sa bangka. Tumatas na saga. Ayan. Pwede kasi naman ako po yung sa agad sila YouTube. Sana madali natin yung grupo ng isda na yun. Machimpuan na Puging Buboy. Eh ba yan o, dito bata ko. Mahaba-habang lambat yan mga kaibigan. 7 banata, tawag sa amin dito banata. Gara-garon. 7. Ilan ba yan? Yung din na panlimas? Napulo. 10. Ang haba pala niyan, boy. Ang haba pala niyan, yung lambat natin. Sana madali natin yun. Ayan mga kaibigan, paalis na sila Puging Buboy. Hindi na tayo makakasunod doon sa pagtitirahan ng isda. Ayan si Puging Buboy. Ayan. Hintayin na lang natin sila mamaya dito. Sila na, padyaw. Wala. Sa kabila. Sige. Sabi na tangkig. Ano yun? Tangkig? Kinain yung pain natin. Kabila uli. Latag mo na uli yan. Wala pa rin. Wala pa rin. Kabila ulit. Ayan. Sige, baka meron. Yun, meron. Ayos. Salin mo na. Okay. Ayan. Ayan, huli natin. Ayan. Nakaapat na tayo. Okay. Ano, marami? Ayan na. Ano pa lang, 3 banata. Ayan. Kalatag na yung lambat. Oh. Wow. Okay. Makakaihaw na tayo niyan. Oo, talaga. Oh, wala mo do. Ay, alimango. Alimango. Balde. Wow. Balde, oy. Badyaw. May alimango sa lambat. Okay, ito. Kwarta ka sa aga. Alumoy pa da. Lagay sa balde. Alumoy yun. Alumoy. Eh, pasahog. Pasahog sa gulay. Kala ko Puging Buboy, maraming isda. Marami. Mas 50 pidaso na. Kamo. Oo. Ay, labot pa. Alimango. Maliit. Bitawan na yan. Kaya nag-inisip tulos. Bibini ko sa gaya yan. So yun mga kaibigan, hindi na tayo makakasunod sa kanila kasi papunta na yan sa malalim. So sobrang haba niyang lambat na yan. Hintayin na lang natin sila sa tabi para mag-ihaw tayo. Kaya po. Oh, pisada talaga. Malaki yan, malaking isda yan. Ito na yan. Oo, gusto ano. Yan, bay. Ano? Maubos ang kunin. Luto na yan. Oo, sunog na. Oo, yung isa. Ano ba yan? Yung isa, yan. Yan, para makain na. Gabi na. Yan, malapit na maluto. Ay mga kaibigan, maluto na yung natin. Inihaw. Kakain na tayo. Ayan pagkain natin. Oh. Ayan na. Ayan. May baon tayong kunting kanin. Tsaka saging. Kaya mga inihaw na isda.